Good evening mga ka-fishing. So mga ka-fishing, fishing na naman tayo. So nandito tayo sa Angeles, Pampanga. So papunta na tayo sa San Luis at San Simon. So nandun na sila Papa Baby Mix Vlog at yung mga kasama namin. So hahabol lang ako. Ayan. So stipot muna kayo guys. Ayan guys, nandito na tayo sa San Luis at nandito kami sa ilalim ng tulay. Saan kaya sila nagpunta? Ayan. Dito sila sa ilalim. Okay pa ba yung motor natin doon? Okay pa, huwag kayong mag-alala, hindi mawala yun. Ayan, nagsaing na sila oh. Tamang tama, may luto ng pansit canton. Uy, dulas. Ayan. Ano, may huli na? Ayan lang, lakas ng ulan dun. Lakas ng ulan dun. Sa Gapan. Ay, Gapan. Sa Angeles. May huli na? Ha? Isa pa lang? Oo, naligaw ko na eh. Paano naligaw? Ating kami sa Simon. Kaya pa, balik. Balik pa niya. Pa. Lakas nga. Lakas nga yung agos. Low tide eh. Pa-low tide siya. Malakas yung ulan doon sa Angeles. Dinaanan lang namin yun. 2 kalahating oras yata bago minto. Tapos umulan na naman. Tawa nga kami sa ulan eh. Overtake ng overtake sa amin. Ulan dito, walang ulan. Ulan dito, walang ulan. Dito banda walang ulan. Lumalalim na. O ayan guys, abangan nyo mamaya guys. May mingwit rin ako. Yan, sobrang lalim. Malapit nang umapaw sa ano, semento dito sa gilid. Yan. Malakas yung agos. Sabi, wala pa kumakalit yan? Baka maunahan ko pa kayo. Ayan, si Papa Bebe. Oo, best to. Dito oh. Ayan oh. Malakas yung agos. Sa maagos na yan? Yan si Ranchi. You know? Si Buddy. Ayan, si Kevin. Ayan. So mamaya naman guys. Uy. So yun guys, nakahuli na pala sila. Si Buddy at saka si Ranchi. Diyan. Saan? Yan, si uli ni Ranchi. Ikli. Oh. Ay, isa pa lang. Isa pa lang? Kala ko ikaw nakahuli. Ako, may huli ako isa din. Oo nga. Pinakawalan mo? Ay, maliit eh. Oo nga. May itlog. Itlog mo. Good size na rin. Ito, nakahuli ko. Saan? Dalawa na. Ano? Yun oh! Mas malaki yan. Oo, mas malaki yan. Yun oh! Whew! Mas malaki yan. Sana all. Mula na, basang-basa na yung ano ko, cellphone ko. O kailan kaya ako makahuli? Hello sa mga 1,000 viewers namin dyan. Alam mo ba nung ano pre? Isang araw, kawawa yung ano buntis eh. Anong buntis? Buntis. Babae? Buntis na, sinagasaan. Oh, saan? Saan? Kung saan? SM?
Marky mo. Oh, patay. Buntis, di ba? Isa. Tapos yung bata, buhay. Nakaligtas, no? Oh, Paglabas niya, tumakbo. hindi. Umiyak. Lumabas mismo? Oo. Uy, Oo nga. Sabi ng bata. Pusa pala. utang inang pusang yan. Sabi na yan. Di, wala na yata ang kinakain, guys. Nagugutom na yata. Kung ano-ano nang pinagsasabi. Nagkakalokohan na. Yung tatlo nandun sa baba. Kami nandito sa tulay. Yung dalawa. Ang katatlong base ng kagat. Walang huli. Hindi mahuhuli. Yun, kinakain na naman. Ano kaya yan, ano? Hindi nga kandungli yan. Siguro. Kanduli, makukuha dyan sa sayo kasi parang tagayo sa'yo eh. Ano nga makuha para ano? Magkita natin, no? Ang maganda yung vlog. Ayan guys, abang-abang guys. Nagpapakapuyat kami para sa mga ulang. Para may mapapanood yung mga viewers natin dyan. Maraming salamat sa mga 2,000 followers namin. Abang-abang lang kayo dyan, guys. Siyempre, baka naman mag-subscribe naman kayo. Yung mga watcher natin dyan, baka naman Subscribe naman. pa-click na notification bell para makikita lahat ng mga videos namin. Pa-share na rin, guys. At pa-follow. Maraming salamat, guys. Abang-abang lang tayo. Tignan nyo yung makukuha kong ulang. Kung sinong mauna sa amin dalawa. Pinapasabik lang kami, guys. Tutuusin oras na. Ayun o, mag-aalas 2 na, guys. Nandito pa kami sa tulay. Walang tulugan, guys. Walang tulugan, ha. Huwag kayong mag-iisip ng masama. Wala po kaming ginagawang masama. Walang tulugan to, guys, ha. Baka akala nyo, nag-ano kami dito. Huwag kayong mag-isip ng masama. Huwag kayong mag-isip ng masama. Pinakabisyo lang namin, guys. Ito, pagpupuyat at pangiisda. Biya. Biya pala malalaki. Kita mo dun. Biya pala eh. Oh, guys, ito pala yung kumakagat. Ang taka mo. Isang beses lang ginalaw. Ito yung nahuli o lalaki ng biya. Oh, di ba? Pala Kaya yung kumakagat. Okay na rin to. Harap yan, ito buhin. Malaki. Kaya pala. Putik na yan. Ang problema pare, sinubulat eh. Lah, ito. Rick, puta mo na, nangagat pala to. Lakas ng kagat eh. Pare, saan lalagyan mo? Ha? Lalagyan mo. Nandyan. Nandyan sa cooler. Pasok natin diyan. Guys, ito po yung biya. Ang laki oh. Ayan. Kaya pala. Para may candy ako rito. Oh.
Ending ka muna. Hindi. Hindi pa ako nakahuli. Yun guys, nakita nyo naman, isang beses pa lang nahuli namin. Sa piraso pa lang guys. Actually, kinukuha talaga namin mga ulang guys, pero nakuha yung malaking ano na yun. Yeah. Abang-abang lang tayo dyan guys. For sure, makakarami tayo dito. Ayun, nasabit na naman yung sa tropa natin. Sumabit yung sa kanya. Nakuha pare? Parang huli. Huli? Maganda yan. Sinabitan mo yung dito man. Okay, so kahuli na naman oh. Biya. Putik na yan. Dalunok yun ano. Puro biya na lang ah. Taga ba yan? Puro biya yata na huli yan. Yun oh. Guys, biya na naman guys. Pangalawang biya na to guys oh. The time is 3 a.m. Stress na? Okay, stress na tayo. Nag-aalas stress. Ato 35 guys. Nag-aalas stress. Time. Biya na naman ulit guys. Sana all. Nakakahuli biya. Ano kaya sa akin? Magandang ano to magandang taga na binigay mo. Pang biya. Ganyan yung ginamit ko eh. Kaso maliit lang yata eh. Oh, maliit eh. Sige lang. Pagka ako mainis, palitan ko ng maliliit na taga to. Biya lahat mahuli. Nakamiya ng biya, ano? Hey. Guys, nakadalawang biya na tayo guys. Si Pare Roel guys, 0. 0. Say tayo dyan. What happened? Ayan guys, nakahuli na rin kami ng ulang guys. Nakahuli na rin ako. Ulang. Ayun, pumipitik-pitik guys oh. Ang taba. Yun oh. Kain na kain talaga oh. Dirty ah. Dito muna tayo. Dito muna tayo. Uy. Kala ko kung ano na eh. Pik! Gagiks. Nagagat pang puto. Gugulat pa ako. Ganun ang totoong hipon. Sarap ng kagat. Gulat-gulat pa ako. Kumakagat na, kumakagat na. Hindi muna natin lagyan, dadagdagan ng pain. Baka natin ko to. Nilaw yung mata eh no? Oo. Kulang, kulang. Nahuli na rin, daw ka. Pat!
Yung guys, nakita nyo naman yon. Nakauli rin siya ng ulang guys. Kapit yung isa. Ayun lang. Nasabitan pa siya ng bingwit. Parang meron to. Uy, meron to. Ito. Meron pare. Ang malaki to. Eh pare. Uy, ito. Oh, trangis. Kalaki lang. Pakalaki. Oo. Damo. Kala ko ulang na. Kakainin pala ng ulang pare no. Babae yun. Sinusubo. No? Babae yun kasi wala siyang ano eh. Pansipit eh. No? O yung babae yung may pansipit. Pansipit. Lalaki mo. Babae. Babae. Dito na tayo. So ayan guys, magandang umaga. Ayan. Magang maga na talaga. Ayan sila. Ayan yung view guys oh. Lakas ng agos. Lapit ng mapo dito sa gilid oh. Dito tayo sa San Luis sa may tulay. Yung dalawang tulay na putol yung isa. Ayan. So nakahuli tayo gabi. Isang pirasong ulang. Silang dalawa, nakadalawa rin, nagtag-iisa rin. Ulang, tag-iisa sila. Tapos yung naka-green na yun, naka-biya. Papa Baby Mix Vlog, wala. So ayun guys, pupunta kami ngayon sa San Simon. Try namin doon kung makakadali tayo. Yun o, sobrang lakas ng agos o. Sulit. Ha? Nen? May pansit canton pa doon no? Pansit canton. Ayan, nagluluto na sila ng ano, pangmagahan. So mamaya naman din. Lo. Oh. Oh. Tingnan natin guys. Ay, sulit. Bang may layo. Nga no. Nakapasok sa loob eh. Oo nga no. Baka mo muna yung buntot. Pipicturan ko muna yan, siyempre. Nakahuli rin ng ulang. Kuya Bibi wala pa. Yan, paglaruin natin mamaya. Sana all, selfie. Ha? Tignan natin. Uy. Takot ka ba? Yun no? Bro, alis muna kami. Sige. Okay. Ayan, may pupuntahan silang spot. Babalik sila mamaya. Tapos bigla siyang bumano, no? Bumaba. Sana all. Apo, kailangan tayo. Ari. Diyan na lang tayo. Alisin muna ako, Ibe. So ayun guys, nakadali na. Parang magsisimula na rin ako ah. Yung ba, alis.
Try natin to. Meron ba? Uy. Sabit. Huli. Huli ko. Sabi ko, cellphone ko yun ah. Ilang kumakagat sa pain ko ah. Takot yata ah. Marami na kayong biya ah. Meron pang dalawa ron pare. Ha? Ano na? Pang dalawa dun. Oh. Sa cooler. Pati yan. Madaliwan pa natin. Dadami pa. Sabaw. So ayun guys, lilipat na naman kami. So sa kabila kami. Hindi muna kami pupunta sa San Simon. Mamaya maya try namin dito sa kabila. Sa kabilang ano? Tulay. Ayan sila oh. Anong nangyari kay Ranche? Parang tahimik ah. Kami na Uy. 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 Laki. Laki. Uy. Lah. Tilapia pre. Ano to? Uy, laki. Putik. Ano yun? Laki. Uy. Uy. Oh. Woo. Laki. Sulit. 4 fingers. Flower horn. Uy. Sana all. Namumula na siya oh. Pula oh. Pula yung buntot. May itim. Tapos dito sa ilalim may kulay pula. Comment kayo guys kung ano to. Uhuhuy. Ay din naman to amo. Laki oh. Bebe. Oh. Hindi ah. Hindi sa laki oh. Sulit. Hihi. Swerte. Sana all. Ayan guys, si Papa Baby Mix Vlog guys. Kinakagat na yun sa kanya. Ano? Wala pa rin? Hindi tayo dyan. Sa akin, nakatatlong biya na ako ah. Isang ano? Isang ano yung tawag doon? Parang tilapia. Wala pang ulang. Isa lang pala, kagabi. Ulang! Where are you? Nandito na mi. Hihi. Uy, ano to? Bigat.
Grabe, sulit. Sabit. Ayop na yan. Tigas. Nako. Nah. Patay, sabit. Tanggal yung taga. Guys, time check guys, 9:58. So nandito kami ngayon sa San Luis. Ayan yung may tulay na yan. Dalawang tulay, yung isa hindi pa tapos. Putik. Ano? Saan na huli mo? Biya oh, na kumagat yung dalawang biya. Grabe putik. Yan oh, biya. Dalawang biya. Buti hindi sila inahanol. Hindi, di naman naman bawal. Ano? Palutang na yan Hindi kumakagat dyan po. Saan? Wala pala kagat na mga manila. Yan Diyan Ulang-ulang. Wala pa eh. Nilinisin muna daw yung ano. Lang. Ayan o. So ayan guys, update ko na lang kayo mamaya-maya. Kung may mahuli tayong ulang. Ayan. Again. Ayan guys, bumabayok na yung pamingwit. Uy! Ay, may-ari. Ano kaya? Ano kaya yan? Ba? Tilapia yata. Meron ba? Eh. Parang Ano? ano kaya 'yun? Wala mo, tingnan mo. Chap-chap po. Ulang 'yan? Ba? Chap-chap yun. Pagka tingnan mo burog-burog, lang yan. Tibay yung tansi na 'yan So ayun guys, umuwi na kami. At naabutan pa kami ng ulan. Tsaka na-disgrasya pa kami ayun. So yung kasama namin na-disgrasya. So ayun lang guys ang aming video. Maraming salamat sa mga nanonood at sa mga nag-subscribe. So ayan lang guys. Pasensya na kayo guys na hindi natapos namin yung yung video kasi nadisgrasya kaya wala na. Uwi na kami. Nagbayad kami ng
2.8 yata. Mahigit. So, yun. Binayaran lang namin para wala nang gulo, wala nang ano. Kasi kapag mag-away pa kami, mag-aaway pa, kakagulo pa. So, lahat ng gastos na binayaran na lang. Pinagawa yung motor. So, yun lang guys. Thank you for watching. Like and share and subscribe. Bye.